Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po ay mamamasyal tayo! Sobrang excited po namin mga ka-studio dahil hindi lang po kami ang mamamasyal. Meron din po kaming mga kasamang sikat na mga food vloggers. Yes po. Yan, with S po yan mga ka-studio dahil hindi lang po siya nag-iisa. Tatlo po sila mga ka-studio. As of the moment po mga ka-studio, nandito na po kami ngayon sa airport para sunduin po sila. Hinihintay na lang po namin na lumapag po yung eroplano na sinasakyan nila. Kaya stay tuned lang po kayo mga ka-studio dahil mamamasyal po tayo dito sa Cebu at pupuntahan po natin ang mga sikat na kainan dito. Nandito na kami ngayon sa arrival area mga ka-studio dahil lumapag na po ang eroplanong sinasakyan nila. Ayan, hinihintay na lang po natin silang bumaba. Heto na po sila mga ka-studio. Dumating na po sila. Tara, sunduin natin. Mga kasama po pala natin ngayon mga ka-studio ay sina Sir Team Canlas, Mayor TV at Sir Tipsy Tata. Hello, sir. Bless ka, baby. Hi. Hi, ma'am. Ito, kumakain din Bisaya Studio family. Hello sir, kamusta ito? A few moments later. Nandito kami ngayon sa Rico's Lechon mga ka-studio dahil plano po nila na tikman po yung mga masasarap na mga lechon dito sa Cebu. Yan, dito kami magsa-start sa Rico's Lechon dahil malapit lang po sa airport. Ito po yung mga in-order namin mga ka-studio. Meron pong munggos, sinigang na hipon. Ano yan? Bicol Express. Meron din pong chicharon bulaklak at pinakbet. Yan. Siyempre, meron din pong lechon na spicy at hindi po spicy. Mga ka-studio, nandito tayo ngayon sa Ayers Lechon House. Ayan, makikita po natin yung mga lechon na tinutuyok. Tara! One hour later. Finally mga ka-studio, andito na tayo ngayon sa Ayers Lechon Busay Branch. Grabe, ang ganda-ganda po ng view nila dito. Yan po. Yan. Yan, mag-sneak peek lang tayo sa magaganap na mukbangan ng Team Canlas at Bisaya at ni Mr. Bisaya Studio po. Malaking! Vertical bite! Vertical bite daw! Tingnan niyo po mga ka-studio, meron akong balat ng lechon, ng Ayers Lechon. Tikman natin. Grabe, ang crispy po. Lamig kayo.
Daghan kayong salamat, Ayers Lechon. A few minutes later. Mga kastudyo, nandito na po kami ngayon sa Temple of Leia. Ayan po. Ayan, first time po namin makapunta dito kahit ang tagal na namin dito sa Cebu. Yan, happy ka, Bi? Dagan-dagan ta, ang laki po ng ground. Isa po ito sa pinakasikat na tourist spot dito sa Cebu po, ang Temple of Leia. Kanindot ay dari, no? Adi daw ta diri. Tara ta diri. Oh, sorry. Nana ko lights. Meron ng lights. Grabe, ang ganda po dito. Sobrang hangin. Ang lamig po ng hangin. Yan. Wow, grabe. Overlooking po. Ang ganda po. Grabe. Ang view namin. Yes. Sobrang green. Ang ganda talaga ng Dito, nature. grabe po, nakaka-relax dito. Yes. Ako si. Galing stress. Oh, grabe, ang lamig pang. Sabi, kami dito, parang nasa loob tayo ng refrigerator. Oo. Tara, pasok tayo sa loob. Dapat pala may smile ako. Yeah! Wow, murag yung palasyo, oy. Kanindot diri, oy, gold. Grabe, ang ganda dito. Dira tayo picture ta diha. Oh, kanindot sa chandelier pa. Dako pa, Sobrang no? tao pupunta dito. Kukuha sila ng mga pictures. Kahit hapon na, no? Madami pa rin pong tao. Hanggang dito na lang po mga ka-studio. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay na-enjoy namin kayo today sa aming pamamasyal dito sa Cebu City. Ayan, kasama po ang Team Canlas. Maraming salamat po. Bye for now and see you for our next adventure. Bye!